Hey, it's Key and welcome back to my channel, guys. Punta tayo ng WEM today. Wala lang kasi walang magawa. So, holiday today sa Canada kasi Boxing Day siya. So, wala kaming magawa, guys. So, pupunta na lang kami. At least naman makapag-exercise kami. Kasi buong kahapon lang, guys. Nasa bahay, nandito lang ako sa bahay, tapos wala lang akong ginagawa. Tulog lang ako ng tulog. So, kailangan natin may exercise kasi sabi ni Doc, yay! So, pupunta kami ng WEM. Susunduin ko muna si Angel sa bahay nila. So, papunta na ako doon. Medyo late na nga ako, 1 PM na. Pero papunta na ako mag-makeup lang ako saglit sa aking mukha kasi kasi nga oily kasi nga wala akong ligo kahapon na. Wait lang. Akala ko naka-record kayo. Ano ba yan? So, papunta na ako. Nandito na ako kina Angel. Hinintay ko lang sila lumabas, guys. So, papunta kaming church muna. After that, we're going to West Edmonton Mall with the St. Augustine family. Over. Ayan. So, andito na kami. Andito lang pala ako. Mag-isa lang pala ako, guys. Ha? Lagi naman. Day, ano na, Day? Grabe yung struggle natin pag-parking, guys. Parking is... grabe yun. Puti na lang. Nakahanap kami ng parking lot. Struggle is real. Hindi ba tayo matutolo? Hindi naman, di ba? I don't think so. Tayo lang natin yung tawag sa'yo. Yay! So, andito talaga kami na, guys, na napaka-busy. Kasi Boxing Day, napaka-busy ng mall. At napunta kami dito. Maganda na yung quality ng video ko ba? Yes! Soffer ganda. Soffer. Soffer ba? At na ba sila, madam? Hindi ko na alam, madam. Magkakape tayo, madam. Gininaw ako doon. Oo ba, madam? With sugar. Doon pa yun. Sobrang busy, ah. May bibilin ka ba, Day? Wala naman, Day. Gusto ko lang talaga ng kape. Kahit hindi ako makatulog. Ayan na, kitain mo na natin sila tapos baka gusto din nila magkape. Dami nilang pera. Dami nilang credit limit. Yun nga. Pila. Napipila na ngayon ng Body Works. Bath and Body Works. Parang wala naman saan sa mga mag-sale. Kaya nga. Talaga? Ang cute ito. Gusto ko itong paano ba? Ganito lang kasi ba? Yay! Hi, Doc. Welcome to the guys. Welcome to the chaos. Very chaotic. Ang paglabas natin ngayon, ang problema ko na naman, Day. Kaya nga. Parang doon yun malapit eh. Doon yun. Malayo pa. Layo pa namin dito, ha. Ito yung bago natin. Asan? Yung bago bilihan ng mga Korean skincare. Oo. Ay, nakabili si Sweet, di ba? Kyoki. Pero yan. Kyoki and... Pero mga pasarted. Kaya nga. Pinipilahan ngayon. Tignan nyo naman, guys, saan nanggagaling mga tao. Saan ba kayo nanggaling? Grabe.
naman ang mga tao. Suffer naman ang dami. Suffer naman, oy. Suffer naman ang dami. Para namang talaga, doon tayo, Day. Oo, kasi parang doon yan eh. Nakapark na kaya si Earl? Feeling ko wala pa ba? Maparaan naman dun si Kuya. Kaya nga, nahanap lang namin si Madam. Si Madam maraming pera. Ano yun? Yun yung friend nating mayaman. Ang friend natin yayamanin. Hanapin mo natin sila. It's sugar. Ayun. Malapit sa... Kami na sa family. Suffer naman ang dami ng tao. Suffer na naman. Saan kayo nagagaling, guys? Ayaw na kung mga ganito eh. Dito, Deday. Lapit na tayo, Day. Ay, andyan si Elijah? For sure. Sana pala nakasama si... Yung mo. Kasi akala niya tayo lang. Hindi, sabi ko akong banggain call kasi maganda ka. Yes. Yeah. May sawa ka pa. Hey! What a chaotic world. Dito na sila, Madam. Andun daw sila. Ah, kala ko dito ay sugar. Ah, lumayas na sila? Ayun pala, sa gitna pala. Ay, ano ba yan? Oh, nice. Wala. Kala niya, hindi siya kasama. Ano ba yun? Ha? Kala niya, hindi siya kasama. Ay, Nay. Akala niya, tayong tatlo na ay tayong puro babae lang. Pero makamasok pa karamdam na alanganin. Hindi, manaiwan niya yung sapo ko. Saan kayo nakapark? Sa pabili na sa akin. Sa amin, bahala na yun. Basta yun na yun. Alam ko sabi sila. Elijah! Wash. Yeah. What did he buy? Patingin na ano mo. You know, my mom just asked him, do you want that? And he would go like, He was jumping at door. Oh, yeah. You can take a picture of it. Can you take a picture of me? Yeah, it's a small. Na, doon tayo. Washroom daw. Am I ugly? Please, ma'am. Ugly nga. Yay! thank you. Nag-say sa issue. Yung sugar pa naman. Di ba kayo yung kuya? Grabe yung mini ng Pandoro. Feel like she's... Sir, come there. Like a boss. Elijah! Dami natin chocolate sa bahay. Hi. Hindi pa kayo ng candy. Kaya nga. Elijah! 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 Can you give me my banana? I will bite it. I like a big bite. Yeah. Eat the first level. I don't know how to do the second. Oh yeah. I was playing games. I-wheelchair na muna namin si nanay. I-wheelchair muna si nanay for today's video. O yan. Apo. Before 8:30 daw. Okay ba ito? Parang masisira na sa... Di ba? Okay ba ito? Wala na lang. Wala na kami ba? Okay. Sige. Kunin mo na. Sige mo nga. Langyak. O at least meron na. Kukunin mo pa doon. Sige
mo. Tapos sumakay ka. Sige, try mo. Dali, try. Today's Kailangan namin testingin kasi baka mamaya masira, alam mo na. Okay naman. Ay, kayanin siguro. Ay, kaya mo ako? Nangiya ka. Bakit ano to? Pag ganun? Okay. Hindi siya. Ito lang ba? Hindi umano? Hindi dumadown. Ano yan? Okay. Tanga-tanga lang. Parang gusto ko yung ride na to I like this ride. Ano ka ba? Naka-wheelchair. Pangarapin. Uy, no. God forbid. God forbid? Over! Okay na. Kaya pa? Diba? Nahayaan mo na, baka sabihin kasi. Baka sabihin. Ano itong babae ito? Anong sakit nito? At least ano, bilis tayo ba? Sabihin mo, nagkasakit lang kasi sobrang ganda. Over! Yay! Para, gusto mo, ikaw din? Ha? Ang sarap parang naka-wheelchair. God forbid. Asa na sila? Doon nga, saan ba yun? Abnormal talaga tayo eh. Ay nako. Hi ma'am nurse. Hanggang dito ba naman nurse ka pa rin? Parang life mo na yung pagka-nurse mo Uy, halatang sanay na sanay ka talaga, Rox. Okay, dito kami sa Popeyes. Order kami. Kahit dito sa food court, guys, grabe ang tao. Sobra. Super daming tao. Super talaga, supers. Ayan, tingnan mo nga. expect sa Boxing Day, di ba? Kaya na. Punta pa kasi Siyempre. So, ayan yung pila. Hanggang dyan, marami pa rin. Tapos wala kaming maupuan. Yes. Dahil bagay sa yung ano. Yay! Hi, what a day. Finally, guys. Finally, guys, nakaupo kami. Elijah, come here. You wanna eat? You wanna eat? Thanks, ate. Gusto niya sa'yo, day. Gusto niya talaga yan dito ba? Ako, halika. So, we ordered Popeyes. Ay, nako. Ano na? Ano na, dito ka oh. Ay, ja. Wakakaon na Santa Claus. Elijah, say hi. Elijah. Mio. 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 Hi. Camera to camera. Mio. Elijah. Except for this one, it's just But you this cannot. camera. They can't hear us. Oh, really? Yeah, they can't. Gusto kami kumain, guys. Napaka-chaotic pa rin ng mall. Kaya nga. Elijah, papunta mo dito. Ang gwapo mo. Para ka na ano. Dugyot ka na. Ay, sa di marunong sa camera. Yeah. Nakatulog na. Katulog na ang mahal na hari. Ano pa? Nakanono pa yan. Kaya nga. Tara ni Elijah, oh. Naantok na sa kanina. Sleep like a boss. Sleep like a boss talaga ito si Elijah. Kailangan natin i-upgrade tong ating card. Upgrade. Dito kami sa second floor. Ha? Ano ko? Dream tea. At tea? Green tea. Gusto na ako, day. Tayo. Tapunta tayo. Tagal, no? Kuko
silang kuko. Maganda pala dito, wala masyadong tao ah. Dito na lang po sa baba kasi parang overly crowded. Overly crowded, over. Oh, ayan yung meron pala dito ano? Babagak. Babagam. Masarap pa dyan? Parang tama yung masyado siya. Masarap pa dyan? Oo. Natry mo na yan? Baby shower ko na. Punta tayo one time dito ba? Next, birthday ko na lang. Libre ko eh. Sige ba? Masal Ka. ha? Ano to? Kung mapapaisip tayo dito. Pagting ka eh. Mag-pick ka. Dapat dito kami eh. Kaya nga, ayoko mapapay. Nag-ano muna muna dapat. Ano nga ba yung ano? Hindi ko alam eh. Mag-pick Think ka. ka. Ay, ang dami namang tao. Yeah. Ang cute ba? Punta tayo. Punta tayo. Oo. Magbibili ka muna? Sige, pumila ka na. Dito lang kami. Bilang mo na ako. Merry Christmas! Thank you so much sa aking mga bagong subscribers. Please like and subscribe. Si nanay. Nay, gusto tayo dyan, nay. So, nandito kami sa WEM. Hindi naman alam bakit nandito kami guys. Ang daming tao, pero that's life. Over! Tama na exposure. Over! Dito tayo sa Tingka. Mag-Tingka tayo. Hindi pwede dito yung mga bobo. Ano to? Bawal dito yung mga 3 for 14. Bawal ito mga slow. Yay! Bawal Ay, slow. bawal si Sweet. Oh! Naka-vlog. Ang cute naman. Parang mini-mini soup. Cute, Day. Bili ka, Day. Cute naman yan, Day. To offer topping. Art card. Sulat siya sa school niya. Ang cute. Ito ang gagamitin niya siya sa school. Uy! Oh my goodness. That's so big. Oh, sorry. I'm so sorry. This one. No, this one. Parang nakikita mo naman to sa ano ba? Sa Timo ba? Pick up what? Ito, bilhin ko, Day. Oh, para sa art card. So you know how Kasi parang feeling ko kasi na nawawala ko yung art card ba? Magkano yan, Zay? Oh, $5 na ata to. like grabbing the little Cute, no? laser ball. Like ito. $24? Okay. Ay, ito pala. Melody. May melody. May melody na. Nandito ka pala, sis. Melody. So cute. Pa sila mga ano dito, guys. Oh, cute. Ang cute. Ano pa dito, be? Silicone mug lid. Ang cute naman ito, eh. Very cutesy. Very aesthetic. Overs. Galing kami sa Aldo. Yeah. Naalo yung... Naalo yung... Nagawa din ako niyan, oh. Kaya nga. Naalo din yung pera namin. Time check. Anong oras na ba? 4:05. 5 p.m. Marami pa rin tao, guys. 5 p.m. na. Dito pa rin kami. Ay, nabudol kami na. Yung pa pala. Hindi pa na na-capture. Nabudol na kami ng Uniqlo. Punta kami ng H&M. Kami ng mga t-shirt. Wala kami ng t-shirt pang Pilipinas. Kala mo naman may plane ticket na, guys. Ang bossing natin hindi pa bumili ng ticket eh. Hanggang ano na lang tayo eh. Oh my God! Para sa aso. Ito ng H&M. Parang
Parang 3 oras na tayo dito. Ay, hindi. 1 tayo dito, diba? 1, 2, 3, 4, 5. Alas 3 na kayo. Ah. 30th na. 4 na oras na tayo dito, Mads. Libre hot chocolate. Saan? Sige, go. Kainin mo na. Ay, inumin pala. Tanga-tanga. 5 p.m. guys. Andito pa rin yung mga tao. Anong oras nga nagko-close dito? Ito yung ice skating rink. Louis Vuitton ka na? Alam ko, Louis Vuitton ka na eh. Alam ko, papunta ka na dyan eh. Oh, Elijah, ano na? Sige na. Oh, sige na. Anong gusto mong Christmas gift? Yay! Ikaw na mamili. Ano? Gusto mo ba? Yay! Sabihin ko na. Kung gusto mo, bayaran mo. Ayoko yung unggoy model nila. Kaya nga. Ang ganda-ganda nila tapos unggoy yung model nila. Monkey. Monkey business. Alam ko, Key yung pangalan ko pero hindi ka monkey. Yeah! Malapit na. Hey! Ito naman tayo sa Gucci. Kaya mo. Punta ka na. Karat! Hanggang tingin muna tayo, guys. Trabaho muna ka. Ano? Trabaho na. Ano na oras? Kaya nga. Pero yung dating pinasapatos na yun, di ba? So, dito lang tayo sa H&M. US yun. Mga US yun. Okay na eh. 25% off everything lang. Oh, dito lang tayo, oh. Pagod na ako, guys. Mupo muna ako dito. Pagod na ako. Uhaw ako. Pagod Dapat ka shopping. Pagod kaka-shopping ng marami. Charot! Bili lang tayo ng tubig para tayo, ma-refresh tayo, guys. Uhaw na uhaw ako sobra. Dito kami sa H&M. Susukat lang si Madam Roxanne. Yo! Yan, magbabay muna kami, guys. Tapos na kami mag-shopping. Charot! Wow, yan. Shopping kami. H&M. Talaga. Karaman talaga. Yan na, guys. Natapos na time check, 7 p.m. na. Ngayon pa lang kami pa uwi. So, thank you so much for watching. Please like and subscribe. I hope you like our vlog. Aray, dito na, day. Malamig, day. Sige, day. Mag-jacket ka na. Kasi ang malamig na. Napakalamig na. Jacket ka na, day. So, pupunta na kami sa aming parking lot na hindi namin alam kung okay ba ang sasakyan namin dito doon. Malalaman natin. But thank you so much for watching. Please like and subscribe. Thank you. Bye.